So guys, ito yung nabili kong compressor sa halagang 2,000. So gagawin natin ngayon is i-restore natin siya. Ibabalik natin yung ganda niya. Ito yung overall na itsura niya. Ayan, bakbak na yung pintura dyan, then kinalawang na. So pag binaklas natin to, tsaka natin i-check yung mga ibang parts niya. Ito, bakbak na rin yung sa may head. So iti-tear down talaga natin to totally. Talagang baklas buo. Lahat. Baklasin na lahat ng nakakabit na parts dyan. Then yung mga dapat pinturahan para mas maging maganda itsura niya is pipinturahan natin. So gagamit tayo ng strip saw para pangtanggal ng pintura para maging maganda itsura niya. Then primer. Tsaka natin siya kukulayan ng finishing ano natin po. So ito yung specs niya. Yan yung specs niya. So tara, baklasin na natin. Yung kubukan natin. Kita niya. Isip natin mamaya. Then, nakakalating lahat. Ayun lang ang
So, ayan, natanggal na natin yung balancer niya, din yung sigunyal. Nahirapan tayo dito sa may balancer kasi kinalawang na siya dito sa may shaft niya. Kaya nahirapan tayo hugutin. Kaya pinost ko muna, din yun, ininitan natin, tas nilangisan, tas tuloy-tuloy lang yung init. Then, eventually, bumitaw din naman siya. So, sana wala tayong na-damage dito na mga wire. Malaman yan pag binalik na natin. So, tuloy natin pagbabaklas kasi kanina nakaharang yung itong sigunyal natin. Ay, sigunyal, connecting rod. So, yung connecting rod. So, nakaharang. Kaya hindi natin mahugot to. So, ngayon matatanggal na natin. So, tuloy ang ating pagre-restore. So, ayan. Ito yung kinalawang na part. Ayan. Kaya, hirap siya hugutin. Pero nung kumalas na, smooth naman siya hugutin pa ano. Kaya, ayan. So, tuloy na natin pagdi-disassemble nito sa may engine niya.
So ngayon guys, nabaklas na natin lahat ng parts ng ating motor pump. Yan, ito yung balancer and kasama na yung bearing. Tapos ito yung bearing nito nandito. Kakabit pa rin. Hindi ko na siya babaklasin kasi sealed tape naman siya, kaya okay lang kahit mapinturahan siya. Ito din. So ito is wala naman masyadong nakalagay na information. So tatanggalin na rin natin yan. Itong loob hindi ko na yan pipinturahan masyado. Tapos yung motor niya, yung mismong winding, hayaan na natin dun. So ito na lahat ng parts na nakabaklas. So ngayon mag-ano tayo, magtatanggal na tayo ng pintura, strip sole. So tara, magtanggal na tayo. Tatlo lang yung parts na titirahin natin ng strip sole. Yung cap ng head, yung sa may likod, and yung gitna. So primer muna ang gagawin natin dyan. Pinturahan natin ng primer pagkatapos natin i-strip sole. Mag-ano na tayo ng strip sole. So ito na siya guys. Antay lang tayo siguro ng mga 30 minutes para lumambot yung pintura niya. Siguro gawa tayo ng time lapse para makita natin yung paggalaw ng pintura niya dito.
So ito na siya guys. Natanggal na natin lahat ng pintura niya. Tapos nalihan na. So wala na masyadong natirang, as in wala nang natirang pintura dyan. So ayun guys, pipinturahan na natin siya ng itim. So ito na siya guys, pinturahan na natin ng buo. Naikabit ko na rin yung footing niya. Yan, mukha na siya ulit bago. So ito yung susunod natin, yung body nung pinaglalagyan ng winding ng motor natin. So dito ikukulay natin is blue. Gantong kulay yung iano natin. So ito nakatimpla na. Yan yung ibubuga natin. Para siyang movie star na blue sa motor ng Sniper. So yan, diyan natin siya ikukulay. So, start na tayo. So ito na yung last two piece para sa pipinturahan natin. Ito yung sa likod ng winding natin. So kukulay natin sa kanya is red.
So ito na yung last part na pipinturahan natin. I-red na lang din natin siya. Ito na yun sa may ibabaw ng head. Ayan. So tara, bugahan na natin to. Sa close up is ganyan yung itsura niya. So ito nga pala yung cover dun sa may pinakaharapan neto. Yan. Kulay neto is black. So nilagyan ko muna siya ng primer white kasi wala na ako yung primer gray. Hindi ko na rin na-videohan yung pagpa-primer niya. Kasi naka-charge yung phone ko. So ito, first coating pa lang naman ng primer. Medyo pinapatuyo ko. At bino-blowtorch ko na para mas mabilis siya matuyo agad. Kasi makulimlim dito. Tapos kanina umulan. Kaya ito. So ikukulay talaga natin dito is pula na. Kasi pakiramdam ko hindi siya babagay kung black tapos red yung likod. So gagawin na rin natin siyang red. Patuyuin natin ng konti, then buga uli ng primer white. Then pag natuyo, sunod na natin yung red natin. Ito na siya guys, yung front cover. Tapos ito na rin yung LC. Black yan. Ginawa ko na lang pula na batik-batik yan. Sinadya ko siyang ganyan para hindi naman masyadong dumihin. Kasi pag puti, ito naglight yung kulay niya, hindi siya totally kasing dark na itong mga to. Kasi primer white yung ginamit natin sa kanya. Kung primer gray, medyo magda-dark yan. Mas magda-dark siya, papantay yung kulay niya doon. Dahil wala na tayong primer gray, kaya naging ganyan itsura niya. So okay na yan. Ang mahalaga medyo tumerno kahit pa paano. So itong LC natin, harap lang yung may pintura dyan ng primer white tsaka pula. Yung likod is itim pa din. So as soon as na matuyo na tong mga tong pintura, i-start na natin siya ulit i-assemble. Kasi all set na tong ating mga parts. Tapos bumili na rin tayo ng bagong pressure switch kasi upon checking, itong pressure switch na to is biyak. Ayan. So nagkakaroon siya dyan ng air leak dito sa side na to, kaya sumisingaw uli yung hangin. So bumili lang tayo ng bago. So, kunin natin tong safety release valve, lilipat natin dito sa bago. So ang brand nito is F-Bang, same ng malaki nating compressor, pero ito hindi pa natin to pinalitan. Yung safety pressure switch na hindi natin pinalitan yan. So ito hindi pa natin testing. Pag na-assemble natin, saan natin siya ite-testing. Then ito pa rin yung pressure tag dito, pressure gauge. Ito pa rin yung gagamitin natin.
So, na-zero na natin yan. So, hintay lang tayo ng mga ilang oras or isang araw para tuyong-tuyo. Then, i-assemble na natin siya. Ngayon, tuyo na yung ating mga parts ng motor pump natin. So, ngayon is bobuuin na natin yung mga parts.
So ito na siya guys, na ikabit ko na lahat ng parts niya. Yan na siya. So ite-testing natin. Isara muna natin tong drain. Then nakasaksak na yan. Ngayon, ito nakakabit na rin yung bagong pressure switch. So on natin. Yan. So, ito yung kanya. So, yung video ko, magandang ang case yung unit pero ang tawag na MPV. Yung AGF system, eh, kaya niya ba yung din lang. Mas, bigay ba ang division ng sa ACSI. So, ito yung so, yung dito, wala kasing medyo dito. Pero saan siya? So, sa kanya lang na. Pamakan dito. Ako na natin na so, isa natin ng T-bar. Ang pagkakas ng ACSI, ito na XT. ACSI ang ako na. Yung sa mga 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 ACSI. May dual. So ayan, nag-automatic na siya. Yan. So obserbahan natin kung magkakaroon siya ng leak. So ayan, all good na siya.